Nanginig talibon. Sana pagkimada ko. Bakit? Ang injit sa, ang dokos din, ang injit sa mga sa libro. Penis yan eh. Kaya nga sa taon, kaya ano nga, dahil buko. So, dito nga yung ito, ano ba ba? Ano ba ba? Sabi ka sa kasabay ng kumbu. Ayan, ako yung hindi ako din kurahot. Grabe. Oo. Ako. Ayan mo. Ayan mo. Ito na, ayan mo. Ako lagi din. Bago na lang ako. Pero maraming po yan ako sa bulok. Ay, bago. Pinag-iunta ko lang ngayon. Makinaon na lalaki. Wala na to. Ako si Suji. Hindi ako kapangyarihan niya. Hindi ba ganun tao? Or to. Ay, ano ba, may ako pang ano? Dahil ang mga gaya pang gusto, dahil narumaki. Wala pang, ano, consuming na kasi ano, nakuha ko na ang gusto, palit tayo nila. Parang kapag nila ako mag-gusto, kapag
Ang body ito. And down na, baka naman. Uy, dito rin yung ulo. Ito mo. Mickey, level 200. Cut. Maganda may nagtitinda po ba? Oh, yung 500. Kaya ang piso nito. Ang ganda. Hindi mo kailangan ng piso natin. Mag-visit ka pa muna. Oh. Yan. Pag nag-skills ka, take-home sa niyo, tapos sa niyo, o, hindi pa nag-detect ka, hindi improve damage, hindi mo nag-damage, get time damage. Makutog man daw, okay. Dahil man dyan i-dealing sa makutog. Ako, siya daw nga rin na yung poko, so good ang damage sa po. So, doon ay pero mo flat, ako na yung pero gamay. Magandang bagay, I know this ako, nag-ibig. Lamang, kaya may pera na dito. Ano yung di pa. O, nagbibigay. O, sa kuya, iyo, name. Name. Kaya kaya bulwark yun eh. Kay ano, hindi ako mag-isip. Mamaya ako makuha ko ng stage. Stage, di lang ka mag-isip stage. Yeah. The Ember stage ko. Wala shit, eh. Diba na? Alas ako lang din ano, nag-luwag. Nag-ipitis na yun. Hindi daw din ako kita bigyan. Kaya,
Right ka lang mo lang, dahil ito sa Yes, pero dati busy na. Ano, kasi, alas mo siya ito, aga, nag-late na rumak yung break. Break, break, very late. Alas 12, na rumak yung break. Break, pag-break na rumak yung break. Nakapabira ka? Bakal ka? Ganyan ka muna ni mama mo. Anak mo. Gulang ka sa awal. Ay, man. Gulang ko tayo tatay. Mas, sige nung hindi mo kanila split na yun ay halos lang. Teleport. Sabi click. Yung, wag ka na. Natutulog nila dyan ba na skill? Then, ako yung, naman nakapulong, ano, tira, apropos kita, ano, kasi yun. Hello, bakalong ito kay Jiraya, Palapang, Kulandin. Ako to puti, Yes. Dengo. Pero lahat nila, okay ba? Uy ka na, oh. Kaya, isip ko yung duwag ninyo, very tapos ng lang.
Royal Sussex. Yeah. Sila magawa ng lamang ano, mami, nakal ko kayo niyo. Pangalan ako. Kaya mo na makakuha yung pag-trade ng ano. Siyempre, sabi ka naman magagawa. Hindi nga ako si NMB6. Hindi ba na tama? Kaya ako nila ng pagkakatabi sa kanya. Kasi yung pala. Hindi lang kuya. Hindi, papalit na sige ako. Sige. Oo. Ay, ko lang yan. Ito, gamulo. Hindi ka manigmaro ako dito lang. Ay, ito na mo. Ito ko managan doa. Pero tayo ang yung gawa ko. Yun na sige. Ano dito ang gawa ni. Pero kumain. Ano ka ng pangalan? Yan. Ano ka ng pangalan? Ako. Sorry, may pangalan.
Love. Dapat sa mga hello, dili na makipro. God. Step. Maninot ako. God. Nga. Para talagang pagkandaan. Nandilit ako. October mga 8, Barkada. Yeah, pinagama kami. Pero po, baka pa ko may itong mga matanakan. Hindi pa man. Uy, anong hindi niyo? Hindi niyo. Pero pa. Then ikaw. Nakamover na ako. Ay, Ipanglaw dyan! Yaw ka ba ito? Patulugan ni Malang! Wala lang tayo ako. Pinapal mo na sa Flash? Sabi ka na sige. Ano mo? Makastas yun. Ba, Mar? Ano? Ano mo ma? Ano mo doon ang Kalibong. Kaya nagsundo.
Sa hirap. Adoy, yun na. Ano na? Bakit? Nag-view ka na? Inarot ko. Ano yun, no? Kaya ano lang papagalan sa mata. Yung ano ba ito? Yung sun mode ni ano, ni Jiraya. Pati kay Medyo mo pala ka. Woo! Ako nakakabawa sa ito. Kasi Bang! Bang! Ito lahat. Sigot na si Bako ka lang, kapagayala yan. Kami namin. Alam na. Batar! Kita. Yan. Tinago natin dito. Kasi namin Sika! Ayaw ba magdalaga? Mag-view ka ba na mag-view? Gamitin mo pa. Ano yun mo? Yan, mag-view. May dash. Doubt na. Hindi ko nakulit ni. Yung ko na kasi namin kasi Doubt na. oh, kung sisili ito. Hinaka mo. Hinaka mo. Man. Shit, alright. Ako muna kasi sa ano. Nalulog ako. Wala. Meron kasi sisili ba? Oh! Pag ako na ako. Iligo ko yung mga nag-iisip mo. Gusto na tulog ako. May view yun? Yan ito. Hindi mo labo? Oo, madal. O tabangin na ito si ano. Si Jumal ganito sa ano. Ito na di ba? Kaba ko. Natupig bubukod ako ngayon. Atoy! Nabangan mo na kasi bilang ano. Ito. Ako nakainig ang ano. Ako nakainig ang ano. Hindi ko diba? Ito na nagbalik. Tangal po. Combo. Hey! Woo! I was big, yeah, boy. Ay, iyan. Adoy! Adoy, dulag! Kung Panginoon mo, tapit! Okay. Anak! Kung Panginoon mo. So, Mark! Run, bitch! Grabe. Oh, hindi lang ako naman. Ganun din, may gusto pa. Ako na ito pa nagdudulag. Saan ka ilang dudulag na? C. Lick, C. V. Sige. Ano yung magaganda na? Bakit wala yung tuwa? Kung tangay ka na lang, kurang ay kayo. Ayun, yung baka Ay, baka ba? Mga patiwala na bubulod. May damo. Sila pa. Bawas na ako, dali. Dali. Free ko
Make you magan si Jay. Ayan o. Yung kay Rakli, make you mura go. Nakulit na ko, kay Rakli. Baka kay Jay. Si Gila po pag ang ano sa kaya na siya daw. Okay. Damage po ang rakas ang skill na po. Damage yan ang marami mo. Inilig ko sa video. Wow! Ako wala nakabawa. Sige mo sa makutog din ang bawa. Wala ka daw. Hindi ko pa buwan. Hindi na nakinig mo. Pero paano na yun? Pero paano ko ulit ano kayo na Kuya, ta kuya. okay na daw, okay na. Kaya mo ba kayo Kaya yung balik mo, din pag sa ano, isang mga patulog. Uy, muro, nagka-register sila ng CJ. Ganun ko na lang walang balik ako sa buhay. Ganun mo na walang malayo. Ang ganda ng pag-live dahil. Kaya nga lang yung dito. Oo, wala ko na yung Superman. Sino ko na? Yun na. Ako mo na wala ng mga malayo. Ano? Yung ako kayo na lang. Sapa ito ako din. Nagsikal ko. Dapat yan, may mga skills ka pang alam kung para ko sa rin. Yan ang kapatid ko. Yan ano yung ano, dash. Uy, anak. Wow! Dapat sumay ko itong ano ko dragon. Lahat. Uy! Bakit ako tumbol yun? Oh, sige, tama. Oh, tanga kayo. Why? Simula.
Diyan ka para wala ko eh. Ano nga, nabalik ka naman. Sino ka naman? Mag-CD ka naman. Why? Why? Nagkakaroon ka rin, Bek? Yes. Nakakarinig ka puro perming. Matatay. Dahil pag ma-skills mo na siya nakarinig. Woo! Tama nga yun. Kaya pa, ano, kalat na. Diba? Kasi kailangan mo na po. Na, Ito alam ko di ba? Kaya nga, diba? Pero may nakita nga. Diba? Ano, kayo, ito. Ako, ako ano? Ako po tayo. Tuloy ko. ano yung umar? Fitness ka na. Di ka pa makakuntingan? Ako sa gito siya. Patay ko kayo, silipin ng black ko. Sige, patay ko na daw. Kasi ako madungit sa ano, dahil sa sila niya. Pang national. Siguro ba ako? Siguro ba may excited? Medyo. Yun, pagpali na. Eh, ano, ito kasi ito na kapatama. Na, ayos ka. Ay, le, Oh, bakit na? le, Ayun o niya, ito. ano na? Oo. Sinabi na. Eh, sige, usap. Wala, puta nga yaw. Bakit ito na ako? Uy, di ako talaga. Hindi ito kalaban na itong sa likod. Sadali na. Hey! Sasakay ko. Dilag! Wow, kadilag ko pala. Mag-teach ka wala mo eh. Marami ka mo nagtulo eh. Saka ano. Beg! Ano kasi yung dash? Lora ko. Hindi ito! Bakit magaling ko? Si ano siya lagot si ano? Tingnan. Tol, magkakit natin. Ito na, nasa bagat yan. Ito na tayo, di. Pag sulok ko, di ako nag-face. Dalawa-duwang kalawa. Para sa una mo, di ba? Isa po. Isa pa pala. Isa pa ang gagawin. Lora! Ako lang tayo. Tataya ko. Pagkutara si Gilid. Inod. Hindi na nga makawa para kapukan. Wala ka naman. Hindi mo pala magawa. Garay ko yan, ako ko. Ano yung paano? May G din, di kami. Ako dos. Dos.
gamit ko. Hindi namin kita. Baka siya na ano. Ano mo sa kanya? Yun ang Show yourself. Uyan tayo ba no? Uyan na lang. Uyan natin na lang. Uyan. Ano ka? Kasi ibang kanya. Ibang kanya na nga tayo. Uyan ang makatid na. Ay. Hindi. Ay. Oh, yun. Ay, uy, Oy, inaabot niya ako pa. Pero ka. Yun, luto. Kawalan ako sa Nag-laro doon si Judy Kasuban, gay. Nagtapat na po lang. Yun. Kapawal ka ngayon kapag nawala, hindi balak ka sa buhay mo. Uy. Yun. Buhay. Kaya ako sa lahat, dahil ko sa nagwawala. Sabi na naman. Ikaw na yan, tatan. Matakal tatan. Tan. Parang sinasabi. Pag binumida kita ng mga grade, hindi, ako rin talaga dito. Sa dati nagpagbila. Kung talaglago, kami maglago. Nag-gainog Ay, pagkikawin ka na. Kaya kay DJ ito. Pwede ko wala ito. Balik na ako. Yung ay talaga na. Ako dito, naman ako mag-iwan sila. Straightforward. Pinagilaan. Ikaw. Sabi ni si GJ, manjobe ko makawin makapatid sa ito na. Ito babali mo yun. Hindi makawa. Makawa. Makawa siya. Pawala. Pantulong. Sige, pantulong. Yan ang nakawat. Ako Pinatapos ko sa kanito. ganda ka na blong. Parang yun. Iba nakapagpapayad ko lang ng ngayon. Ako dapat ang libro mo. Kuya, Lizzie. Ako. Ikaw daw mag-libro sa ko. May mga tayong visa. Drago mo man yan. Ako dito na. Nung binawal na ako. Kalarat na tuloy. Mudong na Sabi ko niya, iurot din yung ako Yung nakalisari na. Yung mahal ko rin ang kapatid. Siguro yan siya doon sa ano. Nilangaran niya pang sunod. Bakit pinutul dito? Bago ko mapalay ka class. Kakakasi ko, Yo, ano kasi taka kay magruwabod ka? Kasi taka lang ang grade ko, hindi na ayos ka. Ibay kayo si Princess. Parang hindi dati tayo. Pero mo na yun. Kalin siya na ako May pangalan na si pangalan na ni Alin kasi kung bakit rin Balik na.
Hindi naman talaga pagkadaan. Delivered daw. So, lang yung tugin po na Sige na, 5 million na. Kanta na masarap. Masarap ka na po. Kung nag-receive na mga nakalaban, kung wala yung masumbo ko, nagsabi ng sabaw. Ano may pag may nag-bully sa suko, ano may napunamit ka. Ika mainit pagkatag. Okay. Oh, Lalo na rin nga, yung kalabang kukulong ko ka ng kayo. Ano ko to? Si Juma, nakatakot to. Nakatakot tong kalabang si Juma. telepon. Naabit ka sa insulin, di magkarit sa dagat. Magkarit niya. Yung, kasi si siya, nagkanak. Pasod ka, subukan ka ba yung vlog? Ika na magpahitin, tapos tawan mo pa sa sa'yo. Sungkot-sungkot. Hindi na nababayan. Sili ka naman, sili ka naman. Kung sila sa Mark Jumare. Tapos, Kaya ano kailangan mo tapos kay Pwede. God. Oo, ito nga kasi skip. Sabihin mo, Oo. Yung mata ni Jumare, mayroon sa Ay, pangalan? Ano yan? Ay, surat. Pinunta mo pa lang. Ay, Ay, bro, nakalaw na. five, Surat sa four. mga maluyaw, kahit hindi mo ka, Nakakuha nga ito sa pinakamakusap na espada. Ito nga, nakuha nga yung tubo. Sila? Kuha ko nga na sa Ay, naman mo. espada sa Ay, naman mo. Ang yung espada sa papa ni Naro. Pagaw. Kasi pala na papa ni Naro to. Si Mila to. Unay na sa nag-iog. Ay, ito ko mo yun. Kasi pala, si Mila. Yung nga, nakuha ko bagay ito. Una. Kung nasa yung espada, kaya ba naman ako na magdadali kasi siguro ako ay magtuloy ko nga balagdos itong kamo buwak nga yung katinuso kang ano kang tube tube na gada na nga yung tube nga kabilatan nga at nga na ba aboy si ano si Kuhama. Boy, mong kakawan ng lalang dito. Hello, boy, dino buwan. Boy, gani. Nakaabay, ano, buwan to. Kaya, ko nga, ay, gusto na pali ko. Punta. Bulaw. Iba na, nagbili ba ka? Baka lang kung nanay niyo may lagiri ka sa bagay ay kasi bagi. Ano sa tikat tatak sa bagay. Ano kung di ka kanta nito? Sa tikat tambi. Tina, nagidi. Ba't sabunin sa magduwa? May manahilo. May manahilo. Nagkaraos mo na kami na. Si Jimmy may video. Sana yung pwede. Baba ko tubay, magkakaroon. Subakan ka sana kayo dito. Makakawag na ako. No? Yes daw. Bakal ka yung black shoes? Bakal ka yung black shoes? Siyempre, hindi mo lang yung black shoes. Ang panggurado. Ano sa Shopee? Panggurado nga din. Sa online. Oh,
Pacific pa kayo. Gumay sa wala. Oo, pwede masalubong yung mga kasama. Parang nagigilo. Sumblang sus ko kan dati. Sa tayo sumarap dahil. Patro si Jay, alit na dyan ako. Teka, matawa. Diyan ka. Patro si Jay yun. Pero hindi mo kuma. Oo. Kaya tayo ni color. Kali, alam. Dahil, nagpapakalit. Tapos ang daan. Yung tulong. Tulong pa ko ba? Hindi yung sarap na. Ha? Siya man mabayad dito. Pabili ka lang ng padra. Dapat ginagawa. Hindi na alam. Siya man mabayad. Akala ko yan, hindi na. Hindi ka na daw Pero time safety na. Alam dito ka boss, pag ginitulo, pag ginitulo. Di ba? Tulog lang, tulog lima. Wala masigurta. Nakakuha ka ng Pwede ka mali. Wala pa ba tulog ko dali? ano na lang. Yung pa lang kayo mo na. Yung ko. Patro pag ang Ang daw nga yung nanismina ba? Nasira mo kung lang kayo. Yes lang. Kasi lang buto yun. ba yung Nabutong. Isa ka nga yung permission mo. Lima. May sungay ka naman na doon. 8 times 4. 8 times 4. Paligta pa yung video ko. Sumbangan eh. Tanggapan ko na eh. Lima Ako tapos. sa nangyari. Tulog. Palot eh, kamusta na tawag. Ito Domingo beso. Bakit mo lang mga makarawon. Ano ba nga ni Bulaw? Wala di ako. Wala maninod ka. Nakainod ka. Pero ibig sa lugaw. Hello, tuwa, tolo. Yan o. Malinod ka. Malinod ka. Kuya mo nga ito. Yo. Wala rin ginawa ng buhay mo. Wala sa siyaw na ko dito. Ang sige na dahil pala bumukasan. Dragon nga eh, dragon. Oh, si CD ah. Message. Meron kami binakal sa pagkisirain daw. Pinagpasta eh. Kuya, kapag ito Hindi, okay. Sino? Okay. Pakita mo na ko. Sawa. Kasi pamakawat. Ako
Pintawan. Parang masarap mag-edit ka. Ako ang init Ingat na. ako. Kaya ka mo. Mag-squad ka mundo ka. Hindi nga yung mapayuin kang pero. Pinananaw ko at Ginataan ka na rin. pinalibig mo bugoy. Alam mo. Kaya naman. Sino pa din mo? Ano ba? Bakit ka umalis? Kaya mo pa ba? So, yung pang 14 pa sinabi mo na ako na pumunta. Ano sila? Baby, sino yung binakay tubig? No. Sira mo ba talo ka? Ay, hindi kinilig yan. Sira mo ba? Kasi natang kinilig ka sa mag ito. Ay, nagpagkawatan ng headset. Alo ka, bigma pat. Alo akong taka. Ay, may napormal pala dyan ta. Ayaw naman. Welcome back to Kindo. Alin, si Betty ko lang matapos ulit. Balikan ang mata ko. Ano sa nagpula? Yung balik kayo. Stop, stop. Wait, so. Amis na ako. Ayun, babaw. Alam kong Trace. Yan parang pakanta pala. Hey! Iyan, binakal mo to? Kaya ka kasabang di pa. Talaga.
Yaw ka tambol. Dira mo po ito mo ka tornado. No? Ano? Dito. Mura ang doon. Ha? Duwa. Duwa, duwa! Wala pinakita. Olga! Dali na di ba? Kuya, salamat na ito. Diyan na pala ko. Oh, may sipon. Pala ka. At kapag may nagbibidag mo. Ito. Kasi gusto Oo, mo. mapunta ko na sabi niya, no? Bakit yung pagbo? Merong pito dyan. Pakalakas pa. Ano ulam mo? Hindi, may maraming kasama dyan. Ika? Buma? Maraming Ano? kasama dyan mo yung gana. Yan, kinito. Nasabi mo yung malusok ng tao. Kasi ito ang sabi. Basta ko dyan yung gana. Maraming dyan. Okay na ka, Paul? Hello. Paul. Papa. Ayaw. Hello. Shadow, Paul. Okay, Mike. Okay, Mike. Papabuhat lang ang kanya mo, papabuhat. Pwede ba? Wag muna. Papalit na ulit na din. Wait mo na lang. Eh, siyempre, Jay. Wala ko mga konti. Wait mo na lang sa. Pagkalupong konti na.
Ito. Ay, tala mo. Ayaw sila, bukas sa dito na ako. Mayo yung demi sa sarado. Kung ganun pa din wala. Hindi magdala, siguro mo naman yun. Sabi lang, hindi mo tumating ako. Bagal. Bagal.
Yung pagbilay na ko. Ilinis ko na ito. Sige, kami. Magpira ka to. 90. Habis kita jangan nagtatamay. Oh ya. Di ko bakal dito ko dito ko din. Ayaw pizza tali. Ano kita may squad? Pizza to. Meron ko, bago sa legit. Anong oras na ba? Laro. 9:43. Wala pa naman yung sa private. Seven. Naka. Mati ko kaya ko. Makasubo para pala ito ko lang. Wala kita pagdadag. Ako yung ibalit pa. May isa ka, may namin magpalipit.
ko lang. Nag-iwit kaya ko. Nag-iwit ako. Parang, Pumuntok nito. Paano nag-iwit? Iyanig ko sa yung ayun. i-edit ko lang muna yung yan. Tapos yung iba, isabi ko lang. Ayan daw. Ano tayo, wala. Kanina mo, Hindi ba? Hindi ba tayo nalaro? I-like ko muna. Ano ka ba nakilala? Medyo nagkakagawin ko. Harap na. Apat na rin tayo apat. Sabay ka pa. Medyo tayo tayo. Ayan, harap. Uy! Parang ayaw sa atin. Pupulay mo to. Ay,
ba tayo sa atas? Pwede pa ba tayo bababa? Sino yun, Mel? Hindi. Sarap pala. Kapag Mel. Nandiyan ako. Nandiyan ako. Ikaw, hindi. Ako, bubulit ko na tayo. Hindi tayo po. Tama, nagpabulit dito. Ako, Mel. Ano to? Naku, Aida. Kanigas ka magpisa.
Record ka lang eh. Ano pangalan ka, Len? Len? Hello? Dito. Dito yan. Dito yung sinalis. Eh? Ano, eh? So, Buboy. Buboy. Because, tuloy. Absent? Absent, Adri. Malay ka. Mag-quiz kita dyan, Mel. Basta, so. Ano ba rin? Nakakuha ka na din
Black? Diba? Ay, yun na! Taman! Patulong ko dito, patulong. Meron sa akin dito. Patulong ko. Ay, ako siguro ba ako? Kaya bala na, no? Wala kang bala na, no? Ako siguro ba? Ginagamit sa phone. Bayin ko. Okay ba sa ko? Ay, ako, wala na ako. Wala lang. Huwag sa akin, ha? Dahil bila. Ayaw kayo makita ko. Ayaw kayo makita ko. Dahil ka rin sa ano. Ano ba yung bala na, no? Guys, ano? Nakagat ka ba? Like, Ano ba yung bala na, no? Asan yung bala na, no? hindi ba? Yung bala na, no? Iyo. Tingnan niyo. Ayun, kayo ka lang sa ano? Kaya ko bala na, no? Kaya ko Nagpabala ako na nagpabila. Ano? Kaya ko bala na, no? Ay? Success? Nagpapaano ako sa imo? Paano? Nagpapainggit ka yung ano yung bako mo lang ito. Pero dito sa akin, meron na kalaban. Kaya sabi ko, ano ang sabi? Ulit kami. Sige, lagot na yun. Sayaw daw po. Hindi ko harap. Sa inyo. Opo. Sayaw. Sa inyo. Kung sabi ko wala, Ah, bukas na nasa likod na sa likod. di dance. So, Ay, kung sabi na ako. eh, Ano ba yun? Ay, papunta, pababa papunta namin dito. Sabi na, yung police ko. Ito, ay, ako muna na ano. Ito na. yung mga lasing yung titinin no. So, Practice lang ita. para lurot kasi. Ayun, oh. Kaya pala naman, Stop mo. Eh, Babalik ka muna. Asan ba? Magkano tayo dito, please? ano naman? So, Ano to? hindi ka hay. Ayun natin sa ito, mag-iin muna ako dito sa ano. Ayun tayo. Kapag nakagod na dito, okay. Ito na, mag-iin muna. Ako,
Ano ba naman? Wala na! Natagal ako! Wala daw. Ayun na, palit lamang. Tutulong ba yun? Nakuha ko na ito. Ilatang kaya ubus na. Ako man, kaya sa... Ayoko talaga nag-ibo. Malinis. Ang pangarap ini. Pero pag yun na naman, wow. Ano? Wala to. Wala to ako po yung lima din. Ay, kita. Wow. Roxette. Ayos lang, ginagawa ko. Mag-click ka na po. Ikaw na po. Sir, bakit tinik lang na ako. Wala. Wala. Ano na si... Wala pa kong derbe. Dahil natin kami sa din sa kita. Nakura man sa kita na bus. Hindi ka pa nga, di mo na makinis pa daw. Meron dyan, oh, meron na isa. Meron siya doon. Gagi ka. Nagulat ako. Sorry, meron yan, nasa likod ko. Pinagat sa likod mo. Let's go, let's go.
What? Ano, ano, anak ko. Wow! Ano? Oh, bobo. Diba? Ano ba? Ano ko lang ako. Ano na, Anak, sir. Yan. wow. Meron, flavor, flavor ko ba? Ano? Halika go. Anak, sir. Bakit talaga tayo na? Oh, ang ilas pala. Siya ba? Huwag tayo dito. Huwag Halika na! Yan na to. Dalawang bitaw, magbitaw. Ito na lang mga dito sa isa, huwag yan. Huwag tayo tumiyaw. Huwag tayo tumiyaw. Huwag yan, dapat naman. Nakuha mo na ligtas yung ano? Diba? Ha? Ano? Parang nakuha mo. Ay, Ay, million. 8 million. Bakit mo na? Pero pinakata mo, nakuha mo na sa ano, so yung ginto. Yan ka. Yan ka. Huwag yan, huwag yan. Huwag yan. Appreciate mga patali. Ang ano mo sa lahat to, ang drop mo sa lahat to, kung saan mo lang gusto ba? Talagaan. Tingnan nyo lang, may promo mo kulang. Makapagod ako sa bukas. Kaya ako bilang ko. Hindi man na naman, no? 23. Namigiro. Ninja Tools. Hindi mo lang kanili. At dali mo lang mga mabakal. Bilang na. Let's go. Let's go. Let's go. Wala sa'yo. Pero nakita mo, sige yung ano, kaya nga iiba pa ito. 7. Hindi ko na, pag ano ka, ano, ulit ako maray, hindi man siya na, sabi ka maray, hindi, hindi, ito, tawag na, yun, Wow. live, sabi ko, wala mga mag-hita sa na, bye, bye, see, wala na yan, bye, see, wala tayo bababa, lang na yun, Nakalak na. wala ba, o ako, lisangan, Hindi. Gusto na ako sa mga galak na ako. bago na sandihan ako, yung na sandihan, Let's go, boy. Go na lang ang ano mo.
ng bagaya. Ako, pero yung bagamilo, ako lusang ba, sa parehas niya sa may ano, para shadow, scales. Kasi yan, bulting, yung in baga, Eh, tapos natin pwede lang yung kasi. ay, kulo talaga. Nalit, tatla. Kung buwan na lang po. Ano na daw ako? Pero, change. Ayun na lang, bilo ka naman. Una nga. Ako na sa ko. Ako din, no need this. Wala na. Wala na siya. Kung may gusto, ako, sundo. Kasi nga, itong kusog mas, ikaw, ulit ko kaya ingit na ako. Ano ka namin? Yeah. Wala. Wala kita yan sa banyo. Uli naman daw ligdig na tao. Kasi nakamati siya. Meron pa. Baka ano pa rin, sige na sa ayun. Ano naman? Kasi meron pa eh. Uy, may ako. Ewan naman. Halika na magsamin. Ako, may drop! Uy, no!
Anyway, kita niya Paul, pasok niya. Ikaw ito, nakaibuhin yan, no? Mag ano ka, mag-baliw mo. Hindi naman. Hindi to. Saro. Okay. Gymnastic. May gymnastic. Hey, mabuhat. Rando. Ang bakal na ba ba? Blackmail ako naman. Dali niya. Ano ang bakal? Eh, paano sa sila? Huli! Ah! Dali mo. Oh, gamit, invite mo daan. Dali man. Invite mo daan. Ikaw sa kanila, di ba malo? Short. Maganda na lang mga kapagbo. Bakit itong paligaran? Harap lang. Bakit ka mag-shopping sa saro? Well, ito ka makaisin ka rin nagkano. Bakit ko na kumamit? Balik ka sa Nakapag-sale. May Eric, i-asin na naman. Ayo.
Hindi ko pa yung buwan ng tatawag. Alam mo, pag nagkasa ko, ha? Please. Ako nyo. Dali na po. Ulit po. Kuya, naan. Alam, picture was great. Mga kulang niya ako. Hindi ko pa ka. Wala, layo ko. What's the name? Ay, bango. Wala ka na. Layo ko sa inyo. Wala na buhay na. Ano itong balat ba? Ang balat eh. Diyan ako kuno. Diyan ako kuno. Makatulog. Tapos ko ito mo. Tatulog ako. Atan.
Nasa nyo lang kalaban. Sakay na ba? Diyan mo yun, anak ko. Yan ang kailangan. Sa pull out ka. Okay nga pala. Pero ba, ano ba kasi mo? At ano? Yung ano, yung parang galit ako. At ano, Adla! Ito ang lang mo. Ito pa rin lang pa rin dito. Sakay. Wait, hindi ako sa ano pa mo. Hindi na wag na pasa, wag ka muna.
Pero ba may papamutin? Sino mo doon? Ano yung lagi ka na yung nag-trade? Naging siya, Yes, wala din. Uy, nene? Oh, yang hijau itu. Itu tempat ini.
Yan na, ganyan na yan. Saan tayo? Kaya dito, ito na. Dito sa kabila, dito sa kabila niya nga. Yan. Ganyan, pas. Dito sa gitna. Bubol. Bubol. Pwede na ako pala dito. Tarayin mo sila mga. May trabo ka? Pero, nice one. Nice one. Ngayon, kapit pero ano, bakit nakaka-observa? Sorry, akala ko walang kalaban. Watch ka. Diyan na lang. Kaya lang wala sa kanya. Sorry, akala ko walang kalaban. Sayang. Manalo. Baka nakataon yan yung Pino. Ako dito, baka manalo sa Pino. Alis na ako dito. Oh shit, lagi. Hindi ko nakita.
Wait mo na, wait mo na. Wait mo na. Mag-explain lang ako, mag-explain kayo. Wait mo na pa. Wait mo na. Tara, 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 tara. May mga kumpara.
ani. Bilang ko ba dito? Ikaw pa ko gusto na ba ng alcohol? Bilang ko sa kayo na first year. So, nag-second nag-gulag ako. Nagawa. Buto ko. Magadot. Please, dito ka. Mas ano pa rin? Oh, apa? Bakit natin gawa? Wow. Dapat, Ang baka pala natin. ay, kung hindi ko naman na binigay yung okay.
Ako sir, ako. Ikaw ako. Kaya ako. Ikaw ako. Sige, mapa. Oo. Open mo. Wala. Ay, punya apa tadi kau? Dalawang month na. Hindi na magiging yung minuto. Ay, punta mo rin. Sige. Ano ba yung dua kayo mo? Dua lang.
Ay, tayo.
Wars. Interview. Kamu na ba mo? Yes, ano? Yan ka mama. CNC, rated Z. Kasi sa nakabuli ng Z. Ha? Alam eh. Hindi naman ka naman. Hindi ba banda dito? Yan sa mineral. Ano yun, para mahanap yung dahil pa. Ang sige alam, graduate college, ganun mo. Ang din naman 3